Hi guys! Welcome back to our channel! Kita nyo yung aking nasa likodan. Ito na ang mga update ng aking mga ipisya. Ayan, nagkakaroon na sila ng mga babies. Ayan guys, papakita ko na sa inyo. Eto guys, si Ipisya Akaju. Ayan. May mga babies na sila. Ito pa. Ito pa. Yan pa. Tapos, si Ipisya Tad Pink's Lemonade. Ayan, may flower. Orange ang flower niya. Isa lang. Isa pa lang. I'm looking forward for more. Pero, meron na siyang babies. Ayan, dalawa. Dalawa sila, guys. Ayan. Ang haba ng mga istolo nila, Tingnan niyo. Ayan. Pero, pag lumaki-laki na ito, pwede ko na silang ganituhin. Ayan. Ayan. Para mag-ugat sila, ganyan. Ganyan ang gagawin nyo. Ayan. Tapos, ayan. Ilulubog nyo lang. Tapos, mag-uugat na yan mga after 1 week. So, for now, wag muna. Enjoy muna sila sa ganyan. Ayan. Oh, ang ganda niya. Ang ganda. Ano siya? Mint green. Na parang gray. Tapos yung gilid niya, ito yung sa tabi ng dahon, rose color siya. Rose. Ayan yung mga gilid niya. Ayan. Meron na akong mga na-propagate nito pero nandun, pinapaarawan ko. Nandun sa kabila. Ganda niya. Alam niyo yung soil mix nito is mas marami yung coco peat. Less lang yung soil. Mas marami yung coco peat. Tapos meron din siyang fresh rice hull and carbonized rice hull. Ayan. Tapos, pwede nyo rin naman lagyan ng vermicast. Pampataba. Ayan. So, ito muna ang ipapakita ko. Ayan, guys.